Hi guys! Welcome back to my channel. Today gagawa tayo ng crispy egg chips. Simulan na natin. Ito ang mga ingredients. Simulan natin sa pag-crack ng 2 eggs. After natin itong i-crack, lalagyan natin ito ng 1/2 teaspoon of salt. Kailangan din natin lagyan ito ng pinch of pepper. At haluin itong mabuti. I-set aside muna natin ito. Ang next step, i-dissolve natin ng 1 cup of all-purpose flour sa 1 cup of warm water. Pagka-dissolve ito, ihahalo na natin ito sa egg mixture. So, haluin lang ito mabuti. Make sure na walang buo-buong matitira. At makombine lahat ng ating ingredients. Sa pagluto ng ating crispy egg chips, mayroong sikreto. Kailangan natin itong lagyan ng 1/4 cup of cold water. Sa paglalagay ng 1/4 cup of cold water, makakatulong ito para lalo maging crispy ang ating crispy egg chips. After natin itong ilagay, haluin lang natin ito mabuti at pwede na tayo mag-fry. I-set natin sa medium heat. Tapos, sa isang small pan na mayroong oil, doon tayo magpa-fry. Medyo maraming oil ang ating kailangan. So, gumamit ako ng 1 teaspoon para sa pag-scoop ng ating mixture. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo gamitin. So, magiging ganyan ang itsura niya habang napa-fry. Siguraduhin lang na ito ay magta-turn ng golden brown. I-flip lang natin siya side by side hanggang sa maging golden brown na ito. Ayan. Luto na ang ating crispy egg chips. Tikman na natin. I-try nyo na rin to sa inyong mga tahanan. By the way, sweet and chili sauce ang aking ginamit. Napakadali lang, di ba? Kung nagustuhan nyo ang video to, don't forget to like, share, and subscribe this video for more video. Thanks for watching. See you on my next video.